This is the day that the Lord has made. Pero sa buhay natin na araw, may parang imposible. Imposible pala. So tama ang Diyos. Yung sinasabi sa atin, manalig ka lang sa Kanya, huwag kang mawalan ng pag-asa. Darating din ang pag-asa. Darating. Nagsimula kami sa poste na parang kasundakan na natin ng mga pinagtagpikat daw. Pero matibay naman yung pagkakagawa. Quality naman. Pero siyempre, andun yung pag-uulan, tumutuloy yung buko. Hindi na naman namin hinihintay yung ganong klase ng pamumuhay. Pero sabi namin, balang malay ba natin kung isipag ko, wala namang hindi nalalaan sa sipag, pagtitiis. Sa inyo na beneficiary, yung mga bahay nito, lagayan ito, natanim, mamadaling, kunya, kung nakasama kayo ng pamilya ninyo, hawak-hawak kumay kayo, ang inyong pamilya, magdasal, salamat sa Diyos. Sa mga dami nga, wala na akong masabot na salita yun. Kundi din right? Ang pagkakataon ng sariling bahay ay nakapagbibigay ng kapagtagat sa isip at kalooban ng bawat tao. Sa ako, kahit utang sabihin nila, ang importante sa akin, kayo, tao, mamamayan. Yun ang dahilan kung bakit ako pumasok sa pamahalaan. At sa mga nakataon na nandito, buti na lamang inabot ito. Buti na lamang balang araw, magtapan kayo ng mga paa ninyo, pipikitan ng mga ninyo, papanatan kayo linisan sa mundo ito, nanginginuman sa buhay, na inaayos ng nakikita. Sabi ko, Lord, di ba ka? Kailan mo na? Sabi ko, grabe ka, hinito mo yung puso ni Mayor, itong kamay ni Mayor. Sa dami-dami, bakit ako ba? Sa dami-dami, mga kapitbahay ko rin nagsasabi, grabe, mga swerte mo. Sa dami-dami nga naman. Bakit ikaw pa? Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos dahil nabigyan ako ng pagkakataon, nabigyan ko kayo ng ngiti sa gitna ng pandemya. Pasalamat kayo sa Diyos, ha? Mag-iis ko. Sa Diyos kayo ang pasalamat. Ako at pangailan. Importante na natawid kayo.